sama-sama natin yung loob ng ating mga panalangin. Lalo na sa pagdiriwan ng kapistahan na ito ni San Judas, na iliudilog natin na kung saan ay tayo ay tulungan at gabayan sa ating pamumuhay sa daybreak na ito. Tumungi tayo ng tulong sa Diyos sa pamamagitan ni San Judas para tayo ay tunay na magkaroon ng kaugnayan sa kanyang kagabinaan. At upang maging karapat-dapat tayong gumanap, pagsisiyan natin ang ating mga kasalanan at mga pagkakulang. Inaamin ko sa ating mga kasalanan at sa inyong mga kapatid, ang mga pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasama ko sa mahalang Mary ng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y madalangin sa Panginoon ng aming Diyos. Awan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagpapayan tayo sa buhay ng Panginoon. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan kami. Papuri sa Diyos sa kaitaas. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan na sa lupa'y Panginoon.
Ama naming makapangyarihan, iyong pinagkaloob sa aming sambahin, pangalan mo. Bunga ng pangalan ng mga apostol, kukunin mo ang pagdalangin ni San Simon at San Judas para umunad lagi ang sambayanan sa pagkakaroon ng mga bagay ng mahalin ng sumasunod na tayo sa iyo. Pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, mula nang nabalitaan ko ang tungkol sa inyong pananalig sa Panginoong Jesus at ang inyong pag-ibig sa lahat ng hinirang, walang humpay ang pasasalamat ko sa Diyos para sa inyo. Inaalala ko kayo sa aking panalangin at hinihiling sa Diyos ang ating Panginoong Jesucristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng Espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkilala sa Kanya. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga isip upang malaman ninyo ang ating inaasahan sa Kanyang pagkatawag sa atin. Ito'y ang kaluwalhatiang inilaan niya sa Kanyang mga hinirang at ang walang hanggang kapangyarihan niya sa atin na mga nananalig sa Kanya. Ang kapangyarihan din iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nagluklok sa Kanya sa kalangitan, sa kanan ng Diyos. Kaya't nasa ilang kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng panghahari, kapamahalaan, kapangyarihan, at pamunuan. Higit ang Kanyang pangalan kaysa lahat ng pangalan, hindi lamang sa panahon ito, kundi pati sa darating. Ipinailalim ng Diyos sa kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng bagay at siya ang ginawang ulo ng simbahan. Ito ang katawan ni Kristo, ang kapuspusan niya na pupuspos sa lahat-lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinamahala sa tao ang lahat ng nasa mundo. Pinamahala sa tao ang lahat ng nasa mundo. Ikaw, O Poon, Panginoon namin, laganap sa lupa ang iyong luningning. At hanggang sa langit, laging pupurihin, aawitang lagi niyong mga bata na wala pang malay at sariling diwa. Pinamahalaan sa tao ang lahat ng nasa mundo. Ang likha mong langit kung aking pagmasdan, pati mga tala, bituin at buwan. Ano nga ang tao upang iyong alalahanin? Ay ano nga siya na sukat mong kalingain? Pinamahalaan ang tao ang lahat ng nasa mundo. Nilikha mo siya na halos kapantay ng inyong liningning at kadakulaan. Pinamahala mo sa buong daigdig, sa lahat ng bagay, malaki't maliit. Pinamahala sa tao ng lahat. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia, wikain mo. Sa iyo mga salita, Alleluia, Alleluia, Alleluia.
ng Panginoon. At sa iyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Puri sa iyo, Panginoon. Noong mga araw na yun, umaon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga lagad at pumili siya ng 12 sa kanila. Na tinawag niya ang mga apostol. Si Simon na pinangalanan niyang Pedro, si Andres na kanyang kapatid, si Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas na Iscariote na naging taksil. Lumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybayin dagat ng Tiro at Sidon. Umaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahirapan ng masamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na maipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihan magpagaling ng lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus. Isipo muna kayo sa mandali. So ngayon po ay kabistahan ni San Juan, ni San Judas at San Simon, mas kilala natin sa pangalan na Saint Jude. Mas yun ang mas naririnig natin, ano? Kasi ayaw natin na sabihin ang pangalang San Judas. Kasi pag sinabi natin Judas, ang nasa isip natin ay si Judas Iscariote, yung nagkanulo kay Jesus. Nagkataon po na ang pareho nating santo ngayon, na nanais natin na tayo patuloy na gabayan sa lugar na ito, ay ang mga santo na kutusin po ay natatabunan ng kanilang mga katukayo. So, sila'y may katukayo sa 12 alagad na pinili ni Jesus. At yung mga katukayo nila ang mas kilala, mas nakilala. At alam po natin sa mundong ginagalawan natin, nakikilala ang tao sa 2 bagay. Sa kapag ikaw ay may ginawang mabuti, nakikilala ka ng tao kasi marami kang ginawang mabuti. Yung isa rin naman, naging tanyag ka, gawa ng alin. Ikaw ay notorious. Marami kang ginawang masama. Nakatulad po alimbawa ni Judas, na ang kanyang katukayo ay si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote, ay alam natin siya nagkanulo kay Jesus. Si Simon din, may katukayo din. Nakilalang kilala. Tawag natin ay si Simon Pedro. Siya yung pinaka inuno ng 12 alagad. Siya naman ay gawa ng kanyang ginawang kabutihan. Kaya siya nakilala. Pero itong 2 santo natin ngayon, pagamat may mga katukayo sila na kilala, sila po ay hindi po sila mga, kung tawagin po natin, ay kilalang kilala. May katukayo lang sila nakilala. Sila ay tahimik. Tahimik na tumutugon bilang apostol na Jesus. Yung pong salitang apostol, anong ibig sabihin nun? Sinugo. The one who is sent. Ang sinugo. Kaya ang tawag natin ay apostol. Apostoles, mga sinugo. So, bahagi yun na kung saan ay makita po natin na tayo ay maging katulad po ni San Simon at San Judas.
ligtas tayo, ay hindi naman tayo mga kilala. Hindi tayo yung tawagin natin ay extraordinaryo na may ginawang napakagandang napakaganda. At lalo din naman, sana huwag tayo makilala, gawa lamang na may ginawa tayo sa mga. Huwag nawa yung tayo para lamang makilala ay para gumawa ng masama. Hindi. No? Hindi na bali huwag tayo makilala. At para sa harapan ng Diyos, kahit po itong dalawang ito na ipinagbibigong natin sa si Simon at si Judas, ito ay hindi sila mga tawagin natin ni heartthrob ng panahon niya. Hindi siya yung mga sikat. Kilalama ito na itinuturing mga pangkaraniwan. Patulad natin pangkaraniwan. Ay makita natin na alin, sinuko din ang Diyos. Sinuko din ang Diyos para kanyang maging alagad. Tayo ay patuloy na wang makita natin tayo sinuko ng Diyos. Pero yung pong pagsugo ng Diyos ay matatanggap lamang namin. Yung kalimitan kong binabanggit ko ay yung pangunahing orientasyon ng tao ng kanyang pagkasilang sa daigdig niya ito, kaya din, yung ugnayan sa Diyos. Yung huwag natin kalimutan na huwag mawala ang ugnayan natin sa Diyos. Napakahalaga po yung ugnayan natin sa Diyos. Lalo-lalo sa pamagitan ng pagdarasal na number one, dasal na kailangan natin patuloy ng pagdasal. Katulad ni Jesus na alin, na siya ay nagdasal bago niya piliin ang 12 alagad. Siya ay hindi lamang nagdasal ng ilang segundo, hindi lamang isang oras. Sa Ebanghelyo, binanggit ni Kalin, magdamag na nagdasal sa Jesus. Nagbigil. Hindi lamang isang oras. Magdamag siyang nagdasal sa pagpili niya ng kanyang 12 alagad. So, ganun din po, no? Baka kasi kaya tayo kumisan, yung mga desisyon natin, pumapalpak, ay isa siguro ang kadahilan, eh, baka nakalimutan natin ng Diyos. Na isang tabi na natin ang Diyos. Kaya kumisan, yung ating pagpili sa isang move. Wala sa hulog kung tawagin. Hindi natin makita sa kalimitan ang sinasabi na ngayon ng panahon na ito. Kumisan kapag may mga nangyayari sa atin na hindi natin gusto, ay kumisan siya sa hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. Hindi ko maunawaan. Hindi ko akalain. Bakit? Kasi nawala na ang Diyos. Hindi pa dahil hindi ko naman nakalimutan ng Diyos eh. Hindi mo nga nakalimutan ng Diyos, pero ang panyaya natin, kung talagang mayroon tayong pangunahing orientasyon sa ating pakipag-ugnayan sa Diyos, hindi pwedeng hindi lang natin nakalimutan ng Diyos. Kinakailangan inuuna natin ang Diyos. Hindi lamang kasama natin ang Diyos. Kinakailangan palaging kasama natin ang Diyos. Hindi lamang pang special na okasyon. Dapat maging normal na pagkulos. Maging estilo ng ating pamumuhay, yung palimitan ginagamit ko, pamamaraan ng buhay. Kaya isang bagay yun na kung saan ay ipagdasal natin. Kumisang sinasabi natin na tsaka na akong magdasal, na kailangan kong magtrabaho para may pagkain. Hindi. Ang sinasabi na Jesus, magdasal ka muna, tsaka magtrabaho. Kasi kapag gawin ng trabaho na, at tsaka ka lang magdarasal, hindi ka na makapagdasal. Malabo ka na makapagdasal. Bakit? Pagod ka na eh. Pagod ka na sa trabaho mo. Pero kung ikaw ay nakapagdasal na muna, siguradong yun ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon.
Kasi yung tinatawag na natin, yung sinasabi ko sa mga katipin, fundamental orientation with human existence. Yung pangunahing ugnayan natin kung bakit tayo narito sa daigdig na ito. Kalin yung pangunahing ugnayan natin kung bakit tayo narito sa daigdig na ito. Ang ugnayan natin sa Diyos. Yan po yung mahalaga. Yung ugnayan natin sa Diyos. At yun ang patuloy natin pagtugon. Sana po ay lalo-lalo na ngayon sa pagdiriwang natin ng kapistahan. Tayo nagdiriwang ng misa, yun po yung higit na mahalaga. May ugnayan natin sa Diyos. Ang mahalagang makita po natin. Sana po, hindi lang po, ang makita nyo yan. Sana po, kahit malamang, sana po ay, sana po, hindi lamang pang extraordinaryong pagkakataon. Maging ordinaryo, gaano ka ordinaryo? Hindi yung sabi na namin, kung maaari lamang, simba tayo pag-araw ng Linggo at kailangan ng meeting. Pag-araw ng Linggo, every Sunday. Once a week, makapag-diwang tayo ng banal na pagdiriwang ng misa. Ang magagawa ko natin. Alam nyo, yun yung malaking hamon eh. Kasi sabi ko nga ay 15% lamang sa atin. Ibig sabihin, sa loob ng 100 na katao, 15 lamang ang nagsisimba pag-araw ng Linggo. At kung kayo ay nagsisimba pag-araw ng Linggo, isa kayo doon sa 15 mula sa 100. Kung kayo naman ay hindi nakapagsisimba ng araw ng Linggo, isa kayo doon sa 85 na hindi nakapagsisimba every Sunday. 85% ay doon pa lamang ay bagsak na tayo. Kaya bahagi, no? Sino sabi na yun, pati pagsisimba lang yun, yun na lamang. Pagsisimba nga lamang. Wala na tulad tayo. So paano ba tayo paminsan makakita ng milagro sa buhay natin? Sapagkat sa ating pagkilos, eh alin, ay nawala na kaagad yung ating pangunahing ugnayan natin sa Diyos. And then, kung minsan, ang nangyari alin, sinisisi natin ang Diyos. Sabi ko nga kanina, no? Sabi ko, huwag yung sisihin ng wala. No? Ayon narito para tayo ay magdiwang ng banal na misa. Hindi dapat tayo mga naghahanap ng hindi dapat tayo mga fault finder. Hindi dapat tayo naghahanap kung alin yung may kakulangan. Ang makita natin ay isa natin alin. Isa na ay sabi nga natin ay alin. Maging huwaran tayo. Kahit na tayo nag-iisa. Yun ang mahalaga eh. Tama ba yung ginagawa mo? O, ganun ka nag-iisa? Hindi, ako lang nag-iisa eh. So, walang problema kasi tama lang ang ginagawa ko kaya ako nag-iisa eh. Kaysa naman sa ang dami-dami nga natin, mali naman ang ginagawa natin. So, yun po naman yung panghawakan namin. Yun ang panghawakan. At maging modelo tayo, lalong-lalo na. At isang bahagi na kung saan eh, saan tayo dapat na maging modelo? Sa panalangin. Pinangunahin natin sa pangunahin. Kasi sa oras na mawala yung panalangin, yung iba, unti-unti mawawala. Pero kapag nandyan yung panalangin, unti-unti magiging pasasayos. Hindi kagad-agad. Pero ano nga bang yan? Ang kinikilala na natin kagad natin, ang Diyos, ang una sa lahat. At kinikilala natin alin na ang Diyos ay hindi pwedeng mawala. Yun lang ang pinanghawakan ni San Judas
at ni San Simon. Ni San Simon. Kasi sinabi ng Diyos, oh, sinusubo ko kayo. Gawin, ginagawa niyo sa Lutas at San Simon. Ano man yung pinagawa ng Diyos? Ano lang yung pinagawa kanila? Yung salita. Yes. Yung salita. Nakilala ba sila? Nakikilala namin, pero noong panahon nila, hindi namin sila sikat. Pero alam, maliwanag. Maliwanag sa kanila, ah, kami sinubo ng Diyos. Kung paano mo halaman na kami sinubo ng Diyos? Sabi mo, ha? Tungan doon yung ating relasyon sa Diyos. Sa pamagitan ng alin. Sabi mo nga, panalangin. Lalo-lalo pagsimba, pag-araw, malaki kong may bibigay noon sa ating pagdulog sa daigdig na ito. Sino ba yung idalangin natin sa harapan ng Poong Kapal? Idalangin ko natin sa harapan ng Poong Kapal na pagtibayin ng Poong Kapal yung ating patataluhan na sa gitna ng marami nating alalahanin. Yan ngayon yung kalaban natin. Marami tayong inaalala. Inaalala natin yung pagkain natin, inaalala natin yung tiraan natin, inaalala natin yung mga taong minamahal natin, yung ipagpapaara ng inyong mga anak, walang din natin inaalala. Pero sa dami natin inaalala, baka kapag tinanong sa atin ng Diyos, ako ba naaalala niyo? Marami siguro tayong naaalala, pero ang tanong ay, naaalala ba natin ang Diyos? Naaalala ba natin ang Diyos? Palagi ba natin naaalala ang Diyos? Kung sana po, no, palagi natin naaalala ang Diyos. Tulad ni Simon at ni San Judas. Yan ang sinabi ko rito rin. Yung mga Petro of the Desperate. Ang mga desperado. Bakit? Kasi yun naman si San Judas at yung kanyang mga alagad. Wala silang ginawa kundi sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya kahit ano yung kanilang katayuan, nandun palagi yung Diyos. At nandoon yung kaganapan at kapanatagan ng kalooban. Hindi pwedeng mawala ang Diyos. Hindi pwedeng mawala ang Diyos. Kahit na sa gitna ng kahirapan at anumang problema na hinaharap ng tao sa Diyos. Kasi sa oras na nawala ang Diyos, marami ang mawawala. Marami ang mawawala. Kaya yun po yung, sana po, ano, ay sinusuko din ng Diyos na alin, ay patuloy na magdasal. Magdasal tayo. Kaya yung mga kusulado ng panalangin, yung inyong misyon, palagi tayo magdasal. So that other people will be inspired. Magkaroon ng inspirasyon ng ibang tao. Ang manalangin, yun nawa ang makita ko natin, patuloy tayong magdasal, yun ang pagtuunan natin ng pansin. Yan nga kanina, pag nasa sakit, sabi ko siya, Father, magkasabihan ko yung ano, sabi ko yung huwag na, hindi kayo barangay. Kapusulado kayo ng panalangin, magdasal tayo, yun ang trabaho natin yun ang ating pagpag-unayan sa Diyos. Yun ang bigyan natin ng higit na pagpapahalaga. Kasi bahagi ko na kung saan ay hindi natin trabaho yan. Ibang may trabaho dyan. Baka sabihin sa atin anong ibig sabihin sa atin? Kung talagang nasa ugnayan tayo ng Diyos, ay maging bahagi ng ating pamilya, sabihin, bigyan tayo ng direksyon. Marami tayong pwedeng gawin. Hindi natin pala marami tayong pwedeng gawin. At isa na nga rito yung panalangin. Panalangin natin yung inyong kukulin every Sunday, every Tuesday, every Thursday. Yung patuloy natin panyaya na 7 to 7. Pagdarasal ng Santo Rosario ay panahon na ito ng Oktubre. Marami pa ako natutusin. Pero sana nga po ay
yun ang pagtuunan natin ng pansin. Kasi kung talagang kaugnay natin ng Diyos, sabi nga natin, kung tayo ay always in connection with our God, kanina nagkakagulo kasi yung text hindi pumasok. Hindi pumasok yung text, hindi kagalit na na-receive. Ay ganun na mangyayari kapag wala tayong connection sa Diyos. No? Kapag yung ating text sa Diyos ay hindi pumasok, at yung text ng Diyos sa akin ay hindi pumasok, ay mawiwindang tayo. Magugulo yung buhay natin. Kasi bakit? Wala tayong ugnayan sa Diyos. At kapag talagang may ugnayan tayo sa Diyos, nasabihin ng Diyos. Nasabihin ng Diyos sa atin, gagabayan tayo ng Diyos. Gagabayan tayo ng Diyos. Ilalagay niya tayo, ilalayo niya tayo sa kapahamakan. Kasi yun ang maliwanag. Yun. Kasi alam mo, kabaliktaran, kasalanan ni Alin, kapahamakan. Kaya palaga po yung always in connection. Kaya yun ang tawag natin, fundamental orientation with our human existence. Ang pangunahing ugnayan natin bilang mga tao sa daytime, at walang iba kundi Alin, yung ugnayan natin. At siya na po, hindi mawala yan. Sa gitna ng marami nating alalahan na sa daytime, sa gitna pa rin ng ating kahirapan. Sa gitna rin ng ating desperasyon. Yun ang maliwanag. Everything, lahat ng bagay pwedeng mawala. Huwag lang ang Diyos. Tayo po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Makapangyarihan sa lahat. May gawa na lang at lupa. Sumasampalataya naman ako sa Kristo, yung isang anak ng Diyos, Panginoon namin lahat. Katapag na pa sa lalang ng Espiritu Santo. Pinamanak niya sa nabayan ng Diyos. Pinagpakasakit ko ng Diyos. Pinakot sa Diyos na nabay inibig. Nanaos sa pinaroon ng mga lima. May ikaw sa araw na po ay mabuhay. Umakyat sa langit, nalulok sa kanan ng Diyos sa mga pangyayari sa lahat. Doon magmula pa rin sa pagtuto sa mga buhay at ang matay na tao. Sumasampalataya na ang Diyos sa Diyos, Espiritu Santo, sa kanan ng simbahan at katolika, sa kasamahan ng kabanal, sa makapagalan ng mga kasalanan, sa pagpabuhay ng hindi ng mga kaitaka, at sa buhay na walang hanggan. Pagpapalamon, palandaan ang bahay.
pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig na mahal sa'yo. Ngayon'y nananalig na mahal sa'yo. Puri-puri ka, Diyos, sa mga lumika sa iyong maganda ang loob na itong aming alay. Mula sa katas sa kubas at puno ng aming nagawa. Ang alak na ito para maging luming nagbibigay ng noong Espiritu. Puri-puri ang iyong may papali ngayon at may pangalan. Sa walang mali na kadakilaan ni Apostol San Simon at San Judas ay nakikusap sa natanggapin mo ang aming mga alay at akayin mo kami sa pagdiriwang ng marapat sa pagkain ito sa pamagitan ni Jesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal sa Diyos na inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Salamatan natin ang Panginoon ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, kininang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Aming Panginoon, sinatag niya ang iyong sambayanan at ang mga apostol ay saligat katuwang sa pagpapanatili ng iyong pagmamahal na di magwawakas kahit kailan kaming sambayanan mo dito sa daigdig ay katibayan ng pamumuhay sa langit. Kaming narito ang tagapagpahiwatig ng pagkakaisa ng kalan sa iyong pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit na ang papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kamalagian mo. O sana, o sana sa kaitaasan. O sana, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa halaman ng Panginoon. O sana, o sana sa kaitaasan. O sana. Aming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaluhod na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagpisa ang pusang loob na maging handog, ginawa kanyang binabay, pinasalamatan ko na, pinagkali natin ngayon, iniabot sa kanyang mga nagbabag sinabi, tanggapin niyo na aming loob at aming ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo.
hindi naman ang matapos ang hapuna, ninawagan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, ang dakilin mo na ating matulungin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tupag. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-ala-ala